Samantala mga idol, sa iba pa nating mga balita. Nagsagawa ng optical mission ang lokal na pamahalaan ng Bautista para sa mga senior citizens bilang bahagi ng mga programang pangkalusugan ng bayan. Ayon sa lokal na pamahalaan, kabilang sa mga serbisyong ibinigay ang libreng pagsusuri sa mata, konsultasyon at vision assessment para sa mga nakatatanda mula sa iba't ibang barangay. Layo nitong matukoy ang kalagayan ng paningin ng mga benepisyaryo at maibigay ang angkop na payo o rekomendasyon. Samantala katuwang sa aktibidad ang isang pribadong eye care provider na sumuri sa mga pasyente. Tiniyak naman ng tanggapan na magpapatuloy ang pagpapatupad ng mga health initiatives para sa mga senior citizens. IFM News. IFM News. IFM News.